The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang ina ang nagmula pa sa Tawi-Tawi at lumuwas ng Pamaynila upang ipagamot ang 16 na taong gulang nitong anak na lalaki na dumaranas ngayon sa sakit na lymphomia o isang uri ng cancer sa dugo o lymphoma. Ang panawagan ni Nanay Gloria, panoorin po natin ito. Ako po ay si Gloria Mustadi, from Mindanao, Bungaw, Tawi-Tawi. Ako po ay nananawagan, humihingi ng tulong dahil ako po ay may anak na na-diagnose ng cancer burkitt lymphoma. Kasalukuyan po ay nagpapagamot po dito sa Manila po, PGH. Ako po ay nangangailangan ng 61,000 para po sa PET scan ng anak ko. Kailangan po kasi maagahan, sabi ng doktor namin, kasi po yung anak ko ay nasa stage 2 na po yung cancer niya. Ako po talaga ay nananawagan sa inyo na matulungan po ng maaga itong anak ko para maagahan po ng gamutan. Sana po ay ako po ay matulungan ninyo. Maraming salamat po. God bless po. Yan po mga ka-aksyon ang panawagan ni Nanay Gloria para sa kanyang anak na dumaranas sa sakit na cancer. At para sa alamin ang detalye, makakausap natin ngayon si Nanay Gloria. Magandang hapon, Nanay Gloria. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, kamusta na po ang kalagayan po ng inyong anak na si Salim? Hindi ko po marinig masyado. Ayan, Nanay Gloria, kamusta na po ang kalagayan po ng anak po ninyong si Salim? Medyo hindi pa po masyadong okay dahil po ay bumalik po ang kanyang sakit na lymphoma po. Bali, bumukol po ulit. Opo, kailan po ito na-diagnose ng kanyang sakit, ma'am? Diagnose po ito nung March 2025 na din po. Opo. At kailan nyo nalaman, ma'am, na sa stage 2 na po itong cancer ng anak po ninyo? Nung nalaman ko na po na stage 2 na po yung sakit ng anak ko, nung nitong August na po, kasi bumukol po siya ulit. Tapos sabi ng doktor, ayun po, nakitaan nila na naging stage 2 na po siya. Opo, saang parte po ng katawan ng anak po ninyo bumukol po itong sinasabi po ninyo? Ano po? Opo, saang parte po ng katawan, ma'am, nakita niyo po na bumukol na po ito? Talig po. Opo, sa ngayon dahil sa kanyang kalagayan, ma'am, ano po yung naging epekto sa kanyang pangangatawan? Hindi ko po masyadong marinig. Opo, ano po yung naging epekto po sa anak po ninyo dahil sa kanyang sakit na cancer? Yun lang po,
lang po, yung sa liig lang po talaga yung ano niya. Hindi masyadong marinig. Opo, ano po Hello? yung kadalasan pong nararamdaman ng anak po ninyo pag sinusumpong po Wala nitong... naman po talaga, wala naman po siyang nararamdaman na iba. Yun Opo. lang po talaga, pag ano po, nararamdaman niya lang po na pag ganito lumalaki na po siya, parang nararamdaman niya po na hindi siya, parang ano po dito sa lalamunan niya po. Ano ba yan, parang pumupunta po na siya dito sa lalamunan kasi paikot po yung ano niya, yung bukol niya sa liig. Ayun, so may mga maliban sa sinasabi nyo ma'am na may bukol po ito sa legs, meron pa itong mga bukol sa leeg. Hindi ko po masyadong marinig. Opo, partner. Magandang hapon po, Nanay Gloria. Opo, magandang hapon po. Okay, so meron pang tanong ang partner ko, Nanay Gloria. Ano po? Sige po, partner. Opo, yung sinasabi ko po kanina, nanay, maliban po pala sa bumukol po sa legs ng anak po ninyo, ay meron pa itong mga bukol sa kanyang leeg. Yun lang po, sir, yun lang po. Kaya ito, dahil nag-stage 2 na po siya, pinaanuhan po kami ng bagong, kailangan po ng doktor namin na ipapit scan yung anak ko para makitaan daw nila na kung hindi po ba ito pumunta sa mga ibang part ng katawan niya, kung hindi ba siya pumunta sa mga, kasi kailangan daw sabi ng doktor, makita nila yung heart ng anak ko or kaya yung kidney. Opo. Hindi ba naanuhan ng bukol niya ngayong bago dahil nasa stage 2 na po ito. Opo, so kailan pa po kayo lumuwas ng Tawi-Tawi papunta po dito sa Maynila? Nung nandito po kami nung February po dito sa Manila, February. Opo. February 9. Opo, meron pa po ba kayong ibang kasama dyan sa pagluwas po ng Maynila? Po. Sino pa po yung kasama po ninyo ng anak nyo na lumuwas po ng Maynila? Wala po, sir, dalawa lang po kami ng anak ko. Opo, so kayo lang na dalawa talagang lumuwas ng Maynila para ipagamot po itong anak po ninyo? Opo. Dalawa lang po kami. Opo, habang kayo po ay nandito sa Maynila, sino po yung inaasahan nyo po sa pangangailangan nyo po sa pang-araw-araw? At yung dati po, doon kami sa Taguig, naka-stay po kami doon sa hipag ng asawa ko. Bali, 2 buwan po kami mahigit doon. Tapos ito po, hindi ko na kinaya yung gastos dahil kailangan po talaga weekly kami sa hospital. Tapos nito, nag-offer po yung doktor namin doon sa hospital na PGH. Mayroon po silang pabahay sa mga katulad namin na probinsya, malayuan po. Doon sa child house po kami ngayon, sir. Opo. Okay. So, magandang hapon po sa inyo, Nanay Gloria. Opo, magandang hapon po. Opo. Nanay Gloria, aside po dito sa anak niyo si Salim, meron pa po ba kayong ibang anak? Meron po. 6 po anak ko, ma'am. 6 ang anak po ninyo. Pangilan po itong si Salim? Si Salim po, pangalawa po siya. Pangalawa. So, yung Opo. panganay niyo po, ilang taon na po? Yung pangatlo? Yung panganay po ninyo, ilang taon na? Yung panganay po, 19 po na, 19 years old na po. 19 years old. Di yung mga Opo. sumunod pong mga anak po ninyo, mga bata pa, mga minor de edad pa. Opo. Opo. So, ngayon po, Nanay Gloria, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List para po dito sa alalahanin yung hospital bills. Nasa magkano po itong alalahanin po ninyong hospital bills ni Salim? Yung hospital bill po na naanuhan ng NKTI sa akin po, nasa 61,000 po yung pangangailangan sa PT scan po, ma'am. Opo, 51,000. Matanong ko lang po, meron na po ba kayo na ganyang halaga? Po? Meron na po ba kayong ganyang halaga, Nay? Wala po, ma'am. Kaya po naghahanap po ako ng makakatulong sa akin dahil gusto po ng doktor na maagapan po, maagahan daw po talaga yung pag-PT scan. Ako, sabi ko, wala po akong ganong kahalaga. Sabi ng doktor kung pwede maghanap ako ng paraan. Kaya po ito, lumapit po ako sa Ako Bicol Party List po. Opo. Nay Gloria, nung nalaman niyo po na ganyang halaga yung kakailanganin ninyo po, ano po yung naramdaman po ninyo? Ano po yung pumasok sa isip niyo, Nay? Sa totoo lang, kagabi,
ito, sinabi sa akin na magpunta ako dito sa Ako Bicol Party List na nagbabakasakali. Opo. Natulungan po. Opo. So may nakapagsabi po sa inyo na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Opo. So, ma'am, ano po yung hanap buhay ni Mister? Opo. Si Mister po, ano yung hanap buhay sa Tawi-Tawi? Ano lang po, ma'am, bali, kung sa Tagalog ay ano lang, nanglalambat. Okay, nang lalambat. Okay po, so, Opo. mangingisda, tama? Tama. Opo, so isang mangingisda po si Mister. So, kumusta naman po yung hanap buhay po ni Mister? Sumasapat naman po ba yung kita? Yan po, ma'am, hindi naman yung minsan wala, minsan po talaga kung sinuswerte meron, pero nakadepende po sa isda na kung meron, kasi nagsisison din po talaga yung isda. Tapos nito, bali, sa isang buwan, nasa 15 days lang po yung pwedeng pagkuhan ng isda sa loob ng isang buwan po, ma'am. Opo. So, nababanggit niyo po, Nanay Gloria, na may nakapagsabi po sa inyo na pumunta po sa Ako Bicol Party List dahil ang Ako Bicol daw po ay makakatulong po sa inyo, Nanay Gloria. Opo, ma'am, yun sabi ng doon mga kasamahan ko, sabi niya, ilapit mo ito sa Ako Bicol Party List. Baka sakali, sabi niya, kasi tumutulong talaga yan yung mga Ako Bicol Party List na yan. Saka si Sir Congressman Saldi ko. Opo, Ito po, kagabi, parang napaisip-isip ko na din na kahit man takot ako kasi po hindi man ako taga dito. Opo. Pero ipinagbaliwala ko na lang po yung takot ko baka sakali na rin po ako nakapunta dito. Sige, Nanay Gloria, no? Matulungan ako. Alamin natin, Nanay Gloria, kung talagang nakakatulong po ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya po ninyong nangangailangan. Ayan, at para sa ora mismong pagdugo ng kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang umaga po, sir. Sa mga nanonood, mga nakikinig po. Ay, hapon na pala. Magandang hapon po sa mga nanonood, nakikinig po sa tabang ora mismo. Opo, magandang hapon, Sir Alvin. Akala ko nasa ibang bansa ka, Sir Alvin, at umaga po dyan. Eto na po, Sir Alvin. Pala ito, Ma'am Remy. Yes po. Opo, ano na po ang pwedeng maibigay na tulong ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List sa anak ni Gloria? Sila po ay mula sa Tawi-Tawi, dulo ng Pilipinas. Sir Alvin, ano po ang maaaring maitulong po ng Ako Bicol Party List? Opo, sir. Nakita ko po at narinig ko yung usapan po ninyo, pati po yung mga records po niya, nakita ko po, nasa na po yung taga-Tawi-Tawi pa pala. At ito po, upon assessment po ng ating mga coordinators po na Ako Bicol Party List dito sa Batasan Pambansa, no? Tutulungan po siya ng Ako Bicol Party List, buong buo po. Ayun. So, ibig sabihin, hindi lang mga Bicolano ang pwedeng tulungan or tinutulungan ng Ako Bicol Party List, kundi yung mga kababayan natin na mga nasa dulo ng ating bansa, yung nasa doon sa Mindanao, Visayas at Mindanao. Sir Alvin, ano po yung kailangan na lang gawin ni Nanay Gloria para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay makamtan niya na po, mahawakan niya na po at talagang mawala na po itong kanyang alalahanin? Well, actually, Ma'am Remy, we are now in the process of requesting the amount requested by Ma'am Gloria, no? So baka po ito mga ilang araw lang po ito kasi we'll be forwarding the request, the Ako Bicol request to Department of Health. Sila po ang magpoproseso niyan at sila ang maglalabas ng GL code para sa pasyente po. So, siguro po mga bukas makalawa or ikatlong araw, baka po matanggap na po ng ating opisina ang GL code na manggagaling sa DOH. And then we will let them know, we will notify them. Alam naman po natin na nagbigay sila ng contact number. So, doon po sila, mag-aabang na lang po sila ng GL code. Ayun. So, sa mga kababayan po natin, Sir Alvin, lalo na yung mga hindi po taga Luzon, nasa ibang lugar po, malalayo, ano po yung kailangan nilang gawin at paano po sila makakuha ng tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Opo,
sa mga hindi po nakakapunta sa People's Day natin tuwing Lunes dito sa Maynila, dito sa NCR, sa Kongreso, maaari po kayo magmensahe at magpadala po sa email namin or dili po kaya sa Tabang Ora mismo po, makipag-ugnayan po sa Tabang Ora mismo, nandito po sila Ma'am Remy, upang isubmit ninyo or ipakita ninyo ang mga requirements tulad ng mga medical abstract, yung valid government ID ng pasyente or ng kaanak, pati po yung hospital bill at quotation po, importante po yan. So dapat po makipag-ugnayan lang po kayo, wala pong problema yan, at pag na-submit po sa ating tanggapan, kami naman po ipoprocess naman po namin yan. Basta po valid po lahat ng ipinadala ninyo, wala pong problema sa Ako Bicol Party List at kay Kong Saldi, tutulong po kami. Ayun. Maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo, Sir Alvin. Mabuhay po, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, partner, balikan natin si Nanay Gloria upang iparating natin sa kanya itong magandang balita mula sa Ako Bicol Party List. Nanay Gloria, magandang hapon sa muli. Nanay Gloria, magandang hapon. Sa muli, Nanay Gloria. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin. Sagot na po itong alalahan ninyo sa ospital ng anak po ninyo ng Ako Bicol Party List. Opo, sir, narinig ko po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanila lahat. Maraming salamat sa Ako Bicol Party List at sa kay Sir Congressman Zaldi ko. Alhamdulillah sa tulong niyo po. Apo. Problema po. Nanay Gloria, ano po yung nararamdaman ninyo po ngayon na kahit po kayo ay hindi Bicolano, kayo po ay isang Muslim, ay natulungan po kayo ng Ako Bicol Party List? Sobrang saya po, ma'am, dahil itong Bicol Party List, ang akala ko talaga itong Ako Bicol Party List na to ay para lang po talaga sa mga Bicol. Pero ngayon, totoo nga naman talaga na hindi lang para sa mga tao na sa Bicol, kundi para sa panlahatan po. Po ay sobrang nagpapasalamat dahil isa po kayo sa naging dahilan sa problema. Opo. Una ngayon ay kayo po ang naging lumutas sa problema na meron ako ngayon at ang anak po. Maraming salamat po. Opo. Pero Nanay, at kay Sir Salvi. Nanay Gloria, sa Tawi-Tawi po ba naririnig nyo na ang Ako Bicol Party List? Opo, ma'am. Siyempre sa botohan. Doon din po kami sa botohan. Opo. Nanay Gloria, isa na lang po. Kung ipapanalangin nyo po sa Muslim ang Ako Bicol Party List, paano nyo po ipagdadasal? Pagdadasal, alhamdulillah, ipagdadasal ng sobra na itong Bicol Party List na sana mas mahaba pa po ang panahon na meron sila at mas mahaba pang panahon na mayroong Bicol Party List at Sir Saldi ko na sistemang ganito. Sobrang kumbaga ganda na yung hiling ko na dasal ko na sana mas mayroon pa kayong mahabang panahon na ganitong sistema. Maraming salamat po, Nanay Gloria, at ipagpatuloy nyo po ang inyong pagtitiwala at pagsusuporta din po sa Ako Bicol Party List. At ibarites nyo na po sa kapwa nyo po Muslim ng Ako Bicol Party List po ay talagang tumutulong sa ating mga Pilipino. Alhamdulillah, amin. Ayan. Sa muli, Nanay, Sa muli, Nanay Gloria, maraming salamat po sa tiwalang ibinigay niyo po sa Ako Bicol Party List at sa aming program. Huwag po kayong mag-alala, meron po kami dyan na staff upang umalalay sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Alhamdulillah, maraming salamat din po sa inyong lahat, Sir, Ma'am. Thank you po, Nanay Gloria. Samantala, eto mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayon sa ating studio si Lorenzo Galvez, 73 years old. Dumulog si Tatay Lorenzo sa ating tanggapan, hindi para sa kanya, kundi sa kanyang 23 years old na anak na nangangailangan sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Lorenzo. Magandang hapon din po. Opo. Magandang hapon din po. Opo, harap ka po dito sa amin, Tatay. Nandito po yung gwapo at maganda. Ayan. Tatay, kumusta po kayo ngayon, Tay? Okay naman po.
Opo. Ito pong kalagayan ng anak po niyong si Joshua, kumusta naman po? Hindi, actually po, nasa bahay po, madam. Kasi nung na-injured po siya, naglaro po siya ng basketball po dyan doon sa, sa Minoro, doon sa, yun nga, nung na-injured, tinakbo po sa BRT. Yun nga, binigyan siya ng lunas. Tapos, Opo, ganito po tayong mikropono tayo. pinauwi naman po siya, pinauwi. Opo. Yun. Ngayon sabi ko anak, sabi ko na nga sa'yo, huwag ka maglaro ng basketball dahil may pangarap ka sa buhay. Kung may balak ka magtrabaho sa gobyerno, ingatan mo sarili mo. Naglaro, magpapawis. O kagaya niyan kako, wala tayong pera. Paano yan kako sa kanya, pati pagkain natin, wala tayong maanuhan. Sabi ko, maray pa kako, humingi tayo ng tulong sa Ako Bicol Party List. Opo. Tatay, ito pong anak po ninyo ay nagtatrabaho na po Hindi ba? po, Or estudyante? nag-aaral pa lang po, Opo. madam, sa CATS. Ano po yung kurso niya, tay? Criminology po. Criminology. Kaya pala sabi nyo na gusto mong pumasok sa gobyerno. Ibig sabihin, magpupulis po itong anak nyo. Opo nga po. Kaya lang, dahil po sa aksidente, Sabi ko nga, na-injured po yung paa niya. Opo. Anong parte po ng katawan niya, tay? right side po. Right side. Opo. So, ngayon, ang sabi niyo po, na bigyan naman ng paunang lunas sa BRHMC, ngayon po pinalabas yung anak po ninyo. Pinawi po. Apo. Tapos, nung sabi po na, sige, dalay mo dito yung anak mo. Pakilapit lang tayong microphone. Ayan. Dalay mo dito yung anak mo at check upin. Ganun naman, chinikap. Siyempre, kahit papano, yung magbubuhat sa kanya, bibigyan mo din sila kahit papano. Kasi hindi pwede yung makatayo. Opo. Dito po sa parte dito eh. So, kailangan may umalalay. Opo. Opo. Ngayon, ang sabi ng doktor, ano daw yung kakailanganin gawin kay Hindi, Joshua? operahan daw po. Kailangan ng operasyon. O, stainless daw po. Opo. So, kailangan ng operahan at lalagyan ng stainless yung Opo. paa para makalakad Opo. ulit. Opo. Nasa magkano daw tayo Ano yung po? kakailanganin? 340 po. 340,000. Opo. Ilan ang taon na po kayo, tay? 73. 73. Sa edad niyo po yan, tay, nakahawak na po ba kayo ng ganyang kalaking halagang ng pera? Hindi pa po. Hindi pa po. So, nung nalaman niyo po, tay, na ganun po yung kakailanganin niyo, ano po nang naramdaman niyo, Sabi ko, tay? mabuti pa ako, lumapit po tayo kay, sa Ako Bicol Party List, saka kay congressman ko, baka matulungan tayo. Opo. So, ibig sabihin nun, tay, nung nakita niyo po yung halaga na kakailanganin Opo. po ninyo, Sa- agad na pumasok sa inyo, lalapit kayo sa Ako Bicol. Siyempre po, Opo. Bakit tayo Ako Bicol kaagad yung naisip po ninyo? yan lang naman po ang tanging pwedeng tumulong po sa kagaya namin na walang-wala. Opo. So, ang alam niyo po, tay, lahat ng nangangailangan, lahat ng walang-wala, natutulungan ng Ay, Ako opo. Bicol. Opo, so totoo lang po. Salamat po, tay. Kung ganun po ang inyo pong Oo, totoo po pagkakakilala yan. sa Ako Opo, Bicol. Ano opo. po, tay? Gaano katagal nyo na pong alam or kakilala Ay, ang Ako matagal Bicol? na po. Dahil butante po ako dito po. So, simula pa noon, tay, lahat ng pagbutuhan about Ako Bicol, about national election, party list nyo, Ako Bicol. Ako Bicol talaga. Walang palya, tay. Walang miss yan. So, ano masasabi nyo, tay, doon sa mga hindi pa nakakakilala sa Ako Bicol? Kayo mga may problema sa buhay, huwag kayong mahiya na lumapit sa Ako Bicol Party List, lalo na po kay congressman ko. Pwede kayong matulungan kahit anong oras. Sigurado ka na dyan, tay, na matutulungan ka po. Sana nga po. Ay. Ayan. Ayan, Unang-una si Pido. Kasi si Pido, naman namin, saka si Sam, Opo. ating mayor. Aha. Opo. Sige. Dahil dyan, si tatay talagang Kilalang kilala talaga. 100% alam niyang matutulungan siya. Ayan, siguro, Mabait po yan si Alfredo E. Garvin Jr. Talaga, mabait po yan. partner, Matulungan yan. kinumpleto pa yung pangalan ni... Alfredo Pido Garvin. Kaya sir, tulungan mo kami Congressman. ha. Tulungan mo ako sir. Dumudulog ako sa iyo. God bless na lang po sa inyo sir, sa Ako Bicol Party List. Ayan. Siguro, tatay, sa edad na 73 years old, kayo po ba ay patuloy na nagtatrabaho? Opo, nagmimikaniko din po ako. Kasi lahat po ng mga sasakyan po sa Ako Bicol Party List, Opo. doon sa amin nagpapagawa po ng mga pintuan, yung Power Window baga, yung gumaganyan. Doon po kaming gumagawa. O yan, So, isa kang mekaniko?
Opo, pero sa edad kong ito, nagkagawa pa rin. Pero, siyempre, unang-una, malabo na itong aking mata na isa. Ito. So, Ayan. bawas na tay. Opo. Pero, tatay, matanong ko lang, sa kabila ng sinasabi nyo nga na medyo malabo ng mata mo at sa edad mo na 73 years old, bakit patuloy pa rin po kayo sa pagtatrabaho? Unang-una po, saan tayo kukuha ng kakainin? Wala naman akong kamag-anak dito, sa Bicol. Wala po talaga. Meron din kapatid si Joshua na sa Maynila. Pa-extra din ng trabaho. Kuminsan po, nagbibigay man siya ng maintenance doon sa kapatid. Ayan. Sabi ko sa kanya, kapatid mo yan, tulungan mo. Ako nga kako, imbis na yung tatay ang alagaan, ako na nag-aalaga sa kanya. Caregiver na ako, caregiver pa. Paano nyo po pagsasabay, tatay, yung pag-aalaga sa anak po ninyo at hindi nagtatrabaho pa po kayo? Actually, pag di umuwi na ako, imbis na magsara ako 5 o'clock, uwi na ako sa bahay. Siyempre, kung anong pagkain sa bahay, kung may gulay dyan, kung may tuyo dyan, kung meron dyan tinapa. Sabi ko, mag-taste tayong dalawa. Kuminsan yung mga kapitbahay ko, binibigyan kami ng kamote, yung mga itong saging, tinatanggap ko naman sa kanila. Sabi ko, God, blessing ito kako, di kainin natin. Ayan. Tatay, bilang isang ama sa 2 anak, ano po yung nararamdaman natin na ganito po yung naging sitwasyon po ng anak po ninyo? Hindi mo basta dugo mo talaga, hindi mo talaga kaya pabayaan. Kasi sa ibang tao, ganyan din. Kaya sabi ko nga sa anak ko talaga, laging, alam mo, sir, araw-araw, umiiyak ako niyan kahit gabi. Or puros dasal na lang inaabot ko. Kuminsan, sa umaga, hindi na ako nagkakape. Mainit na lang na tubig. Ayan, sa tuwing kayo po ay nagdarasal, ano po yung Siyempre kinikwento po, nyo kay unang-una Lord? po, ang una kong pinagdadasal, yung ako Bicol Party List, na matulungan po kami na yung pangangailangan ni Joshua na sa kanyang operasyon, maano man po sana. Yun lang po. Ayan. Kung meron kang mensahe kay Joshua, ano po yun, tatay? Siyempre, magpapasalamat siya dahil unang-una, meron naman siyang cellphone. Mag-online na lang siya dito sa Bicol Party List na magpasalamat ka, tinulungan tayo. Yan, siguro para masiguro na talagang matutulungan ng Ako Bicol Party List si tatay, natin, ano? partner, na hindi bigo si tatay na aalis dito. Alamin natin, partner, sa kailingan ni tatay, nasa kabilang linya ng ating telepono, sa muli, si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Miss Demi. And kay tatay, good afternoon po. Apo, Miss LB, wag nating bibiguin si tatay, ha. Malakas yung paniniwala ni tatay na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Ngayon, Miss LB, ano yung maaring maibigay nating tulong kay tatay para sa kanyang anak na si Joshua? Tatay, according to your faith, totoo po ang paniniwala mo, tatay. Ibibigay po namin ang lahat ng kailangan mo para sa operasyon ng iyong anak. Salamat po. Kung Salvi po and Kung Pido, tulungan daw po kayo sa abot ng ating makakaya nang wala po kayong babayaran. Salamat po. Dahil lang po sa tatay yung requirements, yung pong quotation, certification ng galing sa social worker. Ayon? Ayan. Certification, tatay, galing daw kay sa social worker sa hospital, meron na po? Meron na po. Meron na daw po, Miss LB. Yes po, Miss Remy, medyo mahina ng signal, pawala-wala signal namin. Apo, so... Pagkaligid po sa atin si tatay, lahat po ng kailangan niya, ililibre po natin basta available at po sa atin sa BRHMC. Ayun, tatay, lahat daw po ng kailangan ni Joshua Salamat po sa Ako Bicol basta Party nasa List. BRHMC ay ililibre po ng Ako Bicol Party List. Thank you very much. So, ibig sabihin ba nito, Miss LB, wala nang dapat pang alalahanin si tatay patungkol sa hospital bill ni Joshua pagpalagay ng stainless dahil sagot na ng Ako Bicol Party List? Yes po, Miss Remy. As per Kong Salvi po, tulungan daw si tatay. Sagutin daw po natin yung kinakailangan niyang amount para po maoperahan na yung kanyang anak. Thank you po. Kaya Kong Pido din po, sinabi niya, ganun din po ang sinabi, as in, sagutin ang kailangan ng pasyente. Ayun, ang sabi ni Congressman Pido at ni Congressman Saldico, tulungan po kayo, tatay. Wala kayong dapat pang alalahanin. Anong masasabi niyo po, tay? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, saka kay Alfredo E. Garbin Jr., saka si Congressman ko. Salamat po sa tulong niyo po sa kagaya namin na mahirap, na walang pambayad sa sapat na pera na pambayad sa ospital.
Ayan. God bless po sa Ako Bicol Party List po. Yan, Ma'am LB, siguro ano na lang po ang mensahe natin kay tatay na nandito po, nakikinig po sa atin. Tatay, wag po kayo mawawala ng pag-asa. Lagi lang po tayong mananalangin sa Panginoon. At wag po kayong bibitaw kahit anong mangyari. Nandito lang po parati ang Ako Bicol. Handa po kaming tumulong sa abot ng aming makakaya. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tatay, wag daw po kayong bibitaw. Laging naandyan ang Ako Bicol Party List. Yes, Ma'am Madam. Hanggat nabubuhay tayo, andyan tayo sa Bicol Opo. Party List. Tay, kung meron po kayong kanta para sa Ako Bicol Party List, ano po yun, Tay? Wala akong ano. Wala po kayong maalalang kanta? Wala. Opo. Ano na lang po, Tay, ang pwede niyong sabihin sa kay Congressman Basta, Saldi? Kay Congressman ko, maraming salamat po sa tulong nyo sa amin. Unang-una kay Joshua Calyos po, saka kay Alfredo Garbin Jr. Maraming salamat po, sir. Saka sa mga staff, mga tumulong sa akin po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Bukay ka, Tatay. At hindi pa dyan nagtatapos ang aming tulong mula po, para po sa inyo, Tatay. Eto po, tanggapin niyo po itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee. Ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Thank you po. Nagkakape po kayo, Tay? Yes, sir. Yes, ma'am. Yun! Salamat po, ha. Apo. So, ano po yung pakiramdam niyo, Tay, na solve na po yung problema niyo sa hospital bills? May kape pa kayo, Tay? Para pa tayong nabunutan ng barita sa katawan. Anong bareta, Tay? Yung saksak sa Akala ko sabong panglaba. Ano yun, Tay? Yung para bang natanggal po ang mga stress natin sa buhay. Ay, okay po, Tay. Ayan. At least, aalis po kayo dito, Tay. Maluwag po ang Opo, pakiramdam siyempre po masaya ninyo. po. Unang-una po, God bless na lang po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Ayan. Nawa, Diyos na lang bahalang gumanti po sa inyo sa tulong niyo sa akin. Ayan. Maraming Tatay, salamat po. sa muli, maraming salamat sa iyong tiwala sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ayan niyo po, meron po kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ayan. Advance Merry Christmas po sa inyo, Tay. Malapit na, Madam, ang Christmas. Same to you, Madam. Ayun. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina nagkakaproblema sa kanyang mata. Kinakailangang sumailalim sa mga pangatlong operasyon. Ang detalye at ang ora mismong pagtugon ng ating programa. Abangan. Isang misis humihingi ng tulong para sa kanyang mister na bedridden na dahil sa sakit na TB meningitis. Ang ating ora mismong pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto
ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa Giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Saindo Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso. At sa hapong ito, isang ina mula naman sa Pampanga ang personal na dumulog sa ating tanggapan sa Kongreso para humingi ng tulong para sa kanyang pangatlong operasyon sa mata. Ang panawagan ni Nanay Irene Mayono Sustino. Panoorin po natin ito. Ako po si Irene Sustino, humingi ng tulong. Ako Bicol at Elis, ang Congressman Zaldico, na sana po maoperahan yung aking mata. Salamat po. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ni Nanay Irene patungkol sa kanyang alalahanin sa magiging pangatlong operasyon sa kanyang mata. At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Nanay Irene. Magandang hapon, Nanay Irene. Hello, Nanay Irene. Yan, partner, sinusubukan natin na tawagan muli si Nanay Pangatlong Irene. operasyon sa mata. Tama. So, ibig sabihin, yung una partner, na-operahan na siya, pero kinakailangan ng pangalawang operasyon. Ito naman pangalawang operasyon, kailangan ng pangatlong operasyon. So, ibig sabihin, mas lumala ang problema sa mata ni Nanay Irene. Yan. Andiyan na, partner. Para tanungin natin kung bakit umabot sa pangatlong operasyon itong kinakailangan sa mata ni Nanay Irene. Magandang hapon sa muli, Nanay Irene. Hello, Nanay Irene. Nanay Irene, magandang hapon. Ayan. Yan, Nanay Irene. Opo. Kamusta na po ang pakiramdam nyo ngayon, Nanay Irene? Ano po? Kamag ako po, masakit po. Okay. Masakit. Kasi yung lens niya po, nandyan sa loob ng mata ko po. Opo. So hanggang ngayon po ay sumasakit ang mata nyo, Nanay Irene. Opo. Maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay Irene, kung bakit umabot sa pangatlong beses na kinakailangan na dumaan sa operasyon po? Kasi nga po yung na-opera nga yung mata ko. Tapos, sabi ng doktor ko, kumangat daw yung lente hanggang nahubog sa likod. Ngayon, pinagkapit na ako pagkama nilang doktor, may bayad na po na certificate kasi balitan daw yung lente. Ang galing yung lente nandun sa loob. Ngayon, balitan ng bagong lente po. 30,000 ako. Kaya bumila ko dito sa ako. Dito sa Philippines. Opo. Pero sa ngayon, Nanay, kamusta na po yung mata po ninyo? Kayo po ba ay nakakakita ng malinaw or medyo malabo na po yung paningin po ninyo? Hindi naman po. Makakita naman po siya. Kaya lang po yung blood. Hindi kagaya nung bago na na-opera niya ako. Malinaw na malinaw. Mula nung natanggal yung lente, malabo yung kanan. Pero yung kaliwa po, okay naman. Opo. So, kamusta naman, Nanay, yung una nyong naging operasyon? Kamusta naman, Nanay, yung una nyo pong pinagdaan ng operasyon?
Partner, payusin muna natin, partner, yung linya, ano? Kasi kahit si nanay, hindi niya tayo maintindihan. Sabi ni nanay, okay. So, yung una, kinakailangan na nag-undergo siya ng operasyon, pero hindi naman daw apektado masyado yung paningin niya, pero sumasakit. Sumasakit. So, hindi normal sa kagaya natin, partner, na sumasakit yung mata, pero nakakakita. Lalo na kay nanay na meron ng edad si nanay. Pangatlo ng operasyon ito, partner, na kinakailangan. So, meaning to say, lumala yung kalagayan ng kanyang mata. At sinasabi niya kanina sa atin, partner, na medyo sumasakit talaga yung mata niya. Tayo nga, partner, may pumasok lang dyan na maliit na bagay. Talagang hindi na tayo mapakali. Tama. Diba? Parang, ano na tayo, kumukuha tayo ng tubig or irritable. So, meaning si nanay, kung ganyan ang sitwasyon, talagang hindi niya matiis. Kaya, partner, kinakailangan niya ng pang-3 operasyon. Kaya sa ating mga action, kailangan natin alagaan ng ating mga mata para hindi naman... Mukhang hindi lang dito sa Bicol, partner, maulan na, no? Kahit siguro sa Maynila, kasi naririnig natin iba yung audio ni nanay. Maulan kaya? Pwede. Oo, pwede. Kahit sa, di ba, sa Davao, talagang medyo may masama ng panahon, bumaha pa na. Pero sa mga kababayan natin dyan, saan mang sulok po kayo ng daigdig, kung kayo po ay nangangailangan ng tulong medikal, lagi pong naandyan ang Ako Bicol Party List para umalalay at magbigyan po ng tugon ang inyong mga problema at pangangailangan sa aspetong medikal. Ika nga, partner, sabi ng Ako Bicol, hanggang meron tayong mga kababayan na nangangailangan ng tulong, nandyan parati ang Ako Bicol Party List, handang tumulong. Ayun, hindi po mawawalang Ako Bicol, basta andyan po kayo na nangangailangan ng tulong. Hanggang hindi nauubos ang mga Pilipino, ang mga kababayan nating humihingi ng tulong, laging naandyan ang Ako Bicol Party List. Dahil ang lakas, partner, ng Ako Bicol Party List ay nakasalalay sa kailangang tulong ng ating mga kababayan. Kumbaga, yung kahinaan ng ating mga kababayan dahil walang pinansyal, kulang, partner, sa pagkain, kulang sa hanap buhay, kulang sa pagpapaaral ng kanilang mga anak. Lahat ng aspetong problema ng mga kababayan natin at mga Pilipino, ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan tumulong, di ba? Tama, doon humuhugot ng lakas, partner, ng Ako Bicol. Doon sa parte ng kahinaan ng ating mga kababayan dahil nga kailangan nila ng tulong. Tama. Kaya dapat nating isipin rin yung mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng tulong. Sabi nga, yung karamihan sa ating tinutulungan ay marami na silang nalapitan. Correct. Pero wala ni sino man na tumulong sa kanila. Yes, partner. Ito lang ng Ako Bicol At Party List. yung mga estudyante, partner, yung mga nanay na hirap sa buhay, sa pagpapaaral ng kanilang mga anak, andyan yung Ako Bicol Party List, partner. Alam mo, partner, nung mga panahon na nag-aaral pa tayo, wala tayong mga ganito. Mahirap, partner, diba? kumuha ng mga scholarship. Napakahirap mag-aral, partner, na wala kang nahihingian ng tulong. Kaya nga yung mga magulang natin ay kalabaw, kayod kalabaw para tayo ay mapag-aral. Tama. Kung wala doon sa mga ginagawa ng ating mga magulang, wala tayo ngayon, partner, dito. Ayan. Pero ngayon yung Ako Bicol, laging naandyan. Ayan, balikan na natin, partner, si nanay. Okay na. Hello, Nanay Irene. Ayan. Okay na si Nanay. Siguro, Nanay, bakit po umabot sa puntong umabot sa pangatlong operasyon po itong kinakailangan po dito sa mata nyo? Kasi nga po, nung may 20 time po, na-opera ako, tapos isang linggo na mag-pick up na, nasilip na ni Doc na umangat daw yung lente. Ngayon, sabi ni Doc, sige, iwanan muna natin yan. Ang kaliwa muna ang angin natin, operahan. Tapos, pagka June 11, na-opera yung kaliwa ko. Tapos, pagka July 2, binalikan niya yung kanan. Hindi na ni Doc makuha yung lente na at hindi na niya makita. Sabi ko, Doc, nasaan na ba dyan yung lente ko? Sabi na, nahulog daw sa likod. Opo. Ngayon po, nung nahulog na sa likod, ipapaka na daw niya sa doktor na isa na kasama nila po doon sa foundation. Ang sabi naman po sa doktor na sinagsamin ako, na tanggalin natin yung lente, palitan natin ng bagong lente. Yun na nga po, mahalaga na 50,000. Okay. Wala naman po akong mapupunan.
Diretso na tayo, partner. Talungin mo na si nanay kung ano yung kailangan na tulong niya mula sa Ako Bicol. Yan, Nanay Irene, ano po yung kinakailangan natin na tulong kaya lumapit po tayo sa Ako Bicol Party List? Yun nga po yung yung bill ng ng doktor. Yung 88,000 ako para ako mapera ulit. Ayun, operasyon, partner. Operasyon, ang kailangan ni nanay. Sige, Nanay, para sa ora mismong pagtugon ng kanyang problema, makakausap natin sa muli sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon po muli sa inyo po, sa Tabang Ora mismo. Opo, diretso ko na po. Ano pong tulong na maibibigay po ni Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List kay Nanay Irene? Opo, yung kaso po ni Nanay Irene na itawag po sa atin, sa ating tanggapan, na itawag po ng ating coordinator. At naintindihan naman na po natin na napakasensitibo ng naging kondisyon ni Nanay Irene. Kung kaya't ang rekomendasyon po ng Ako Bicol Party List ay i-refer po siya at i-recommend po na mabigyan ng tulong, assistance sa DSWD. Yun po na worth na GL, ipagpo-provide po ang DSWD para kay Nanay Irene sa pangunguna po ng Ako Bicol Party List. Ayun. So, wala na po bang dapat alalahanin pa si Nanay Irene? Irene pala, partner. Irene pala. A-Y-R-E-N. So, si Nanay Irene ay wala na pong dapat pang alalahanin, Sir Alvin? Wala na po siyang dapat alalahanin. Patawagan na lang po siya ng ating coordinators po sa ating Ako Bicol Party List. Ayun, nasagot na yung problema ni Nanay Irene. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Political Officer ng Ako Bicol Party List. Thank you very much po at mabuhay po kayong lahat. Apo, balikan natin, partner, si Nanay Irene. Nanay Irene. Nanay Irene. Ay, nako, nawala na si Nanay Irene. Anyway, so, ramdam ni Nanay Irene na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Ayan na, Nanay Irene! Nanay! Nanay Irene! Sige, okay na yon. Ipaalam na lang natin kay Nanay Irene na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. At meron naman doon na staff para umalalay sa kanya. Iba yung spelling ng Irene niya kasi Irene. Ayan. So, dumako naman tayo sa isa pang bibigyang tugon ngayong hapon. Eto mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayon si Ma'am Rena Banyares at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na bedridden na mula noong buwan pa ng Agosto nang makomatose ito sa sakit na TB meningitis. Magandang hapon po, Ma'am Rena. Magandang hapon po, Madam Sir. Ayan. So, Ma'am Rena, kumusta po ang sitwasyon ngayon ng inyo pong asawa? So, nakaraan po, ngayon pong nakalabas may kahapon po. So, nakalabas na po kayo sa ospital. Opo. So, kumusta na po itong si tatay? Medyo okay na po siya. Nagre-recover na lang po. Opo. So, at least recovering na si tatay. Ano po? So, kayo po ba ay may anak na ni Mister? Opo, 3 po. 3. Ilang mga edad na po sila? Ano po, yung panganay po, 17. Yung pangalawa po, 14. 17, 14? Tapos 5. So, napakalayo ng agwat ng bunso, ano? So, bakit parang malayo po yung agwat? Mahirap kasi po. Mahirap yung buhay, Apo. pero nakachamba pa. Apo. Naisahan pa. Susundan pa po ba? Ha? Hindi na po. Oy, bakit naman hindi na? Tama na po yun, Madam. Tama na. So, pinapatawa lang kita para gumaan-gaan yung pakiramdam mo. Kasi kanina, tinitingnan ka namin, parang naano ka na po. So, ngayon po, paano po yung pag-aalaga niyo po kay Mister na sabay-sabay po, meron pa po kayong 3 anak na inaasikaso? Kinakaya lang po, Madam. Kinakaya. Pero nakikita ko sa mata niyo po na nahihirapan po kayo, Nay. Gaano kahirap po? Mahirap po sa sitwasyon. Dati, malusog siya bigla lang. Bumagsak po yung katawan niya. Opo. Ano yung namimiss mo sa kanya na dating nung malakas pa po itong mister niyo? Ano po, maalaga naman po. Kaso lang, bigla lang talaga siya nung nagkasakit siya. Tapos ganun na po nangyari. Pero positibo naman sa buhay si mister? Ayun po, masipag po.
Ngayong bedridden na siya, ano yung usual niyang sinasabi po sa inyo? Hindi pa man po siya nakakausap, madam. Nagising lang po siya, tas gumagalaw pa lang po siya kasi nagsimulang pa lang po siya sa yung paunti-unti pa lang po siya nagre-recover po. So hindi pa siya makapagsalita. Opo. Pero ang memorya niya, okay naman? Hindi po, kasi nakoma po siyang 1 week. Opo. So parang... Pero kada week po or araw po, parang ano po siya, response na po siya. So may improvement. Opo. Yun ang pinaka-importante. At least nakikita niyong may improvement. Pero, nung inuwi niyo po siya, kailan niyo po siya inuwi? Kahapon lang. So ano yung sabi ng mga bata nang nakita nila yung tatay nila? Alagaan mo na lang po na bumalik sa dati. Opo. So nasa inyo po yung pag-aasikaso. Kahit po ganun yung kalagayan ni Mister, naandun po yung pag-aasikaso dapat. Ayan, maitanong ko lang, nanay, before ito makomatos itong si tatay, tamaan siya ng ganitong sakit, ano po yung dati niyang trabaho? Fish vendor po, sir. Nagtitinda ng isda sa palengke? Hindi po, naglalako po Naglalako siya. ng... Ikaw, nay, ano po yung... Nagtulong lang po, tulong-tulong po kami pag nagkukuha siya ng isda. Kami ng mga bata. Opo. Tapos ngayon na meron pong sakit si tatay, sino po yung naasahan niyo po sa pang-araw-araw niyo po? At ngayon, nagkaklase pa or nag-aaral pa po itong... Opo, nag-aaral po. Senior high po yung panganay ko, yung pangalawa, grade 9. Opo, saan po kayo humuhugot ng panggastos po ninyo sa araw-araw? Yung kapatid ko po, nagkahiraman po ako, tapos tumutulong din. Yung mga friend niyang taga-Padang, na tumutulong din sa Agom, nagbibigay ng financial man po. Opo. Ano daw sabi ng doktor? Bakit, ma'am, umabot na makomatos po itong asawa po siya? Noong una po, hindi natitrace po kung anong... Una po, sumasakit lang po yung ulo niya. Tapos nakailang CT scan na po siya. Hindi na kung ano talagang klaseng maga daw po yung dito sa ulo ng asawa ko. Tiglong bar po siya, kaya nakumatos po. Pero before ito, ma'am, na tamaan ng ganitong sakit, meron na ba siyang iniindang karamdaman before mga ganito or napapansin nyo na kakaiba na itong pagkilos ng asawa po ninyo? Wala po. Bigla lang po, ma'am sir, na nagkaganon siya. Nung sumakit po, week lang po. Tapos, nagkalma man po. Tapos, nung madaling araw, parang bumalik na naman po yung sakit ng ulo niya. Opo. Etong si Mister, kamusta siya bilang padre di pamilya sa inyong pamilya? Masipag po, tapos mabait naman po. Ayan. Siya po ay hindi pa po ninyo nakakausap hanggang ngayon po. Opo. Pero pag kayo ay kayo lang dalawa, ano po yung sinasabi mo sa kanya or kunikwento? Yung dati po, na para mabalik po yung memory niya. Tapos kusok na lang. Kung kaya niya, kayain. Makakaya, Midi. Mahirap po, nay. Mahirap sa sitwasyon. Miss na miss nyo na po yung mister nyo na yung normal na nag-uusap kayo. Ano po? Naaasikaso kayo. Yung mahirap yung sasakit niya po, nabiglaan lang kung gano'n. Yun na lang po. Sa kabila ng nararamdaman nyo, ma'am, sa sitwasyon po ninyo, saan po kayo humuhugot ng lakas? Kay Lord. Sa tuwing kayo ay magkausap ni Lord, ano po yung sinasabi nyo sa Kanya? Sana, di bali mahirap ang buhay, basta walang sakit po. Ayan. At lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kagustuhan po nyong tulong? Ano po yung hospital bill niya po? Nasa magkano na po ito? 526 po. Opo, 526,000. Nasa mahigit kalahati million, partner. Nung nakita nyo po itong ganito kalaking halaga ng babayarin nyo po sa ospital, ano po yung pumasok Hindi po na po ako nagdalawang isip po na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List po. Sana po matulungan po ako sa hospital bill ng asawa ko po. Ayan. So, ang pinakaunang pumasok po sa inyo nung nakita nyo po itong ganito kalaking halaga ng hospital bill ay ang Ako Bicol Party List. Matagal nyo na pong kilala. Opo, na marami na pong natutulungan kahit mahirap pong pag wala pong pangbayad sa mga ganito pong hospital bill po. O kahit ano pong nasalanta pong bagyo, nandyan po sila. Yun ang pakakilala ni Nanay Rena sa Ako Bicol. Nanay Rena, dahil dyan, makinig po kayo dahil nasa kabilang linya na ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon sa muli.
Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Sir and kay Nanay and sa iyo, Mare. Good afternoon po. Opo, Miss LB, sa muli, eto po, isang kababayan natin yung nangangailangan ng tulong patungkol sa hospital bill. Ano po yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List? Ibibigay po natin yung kailangan nila as per Consaldi. Go ahead. Tulungan daw po natin Wow! sila. Go ahead, partner. Go ahead, LB. Yes, LB, go ahead. Tulungan natin yan. Ganon. Yes po, ganun po sa Consaldi. Automatic tulong kaagad. Wala na daw pong kahirap sa mga pasyente. Bigay kaagad yung tulong na kinakailangan. Yan! Ora mismo din yung pagsagot ni Ma'am LB na, oo boss, Consaldi, tutulungan natin yan. Yes po, syempre, parati po tayong ganun. Yan! So go ahead, LB. Palagi na tayong tumulong. Opo. Ayan. Ma'am LB, dahil dyan, ano na lang po yung dapat gawin ni Nanay Rena para matanggap niya itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Balik po dito sa akin yung pasyente kasama ay yung bantay. Dalhin po lahat ng requirements na kinakailangan. Automatic po, ora mismo ibibigay ko yung guarantee letter na kinakailangan nila. Akala ko isasama pa yung pasyente. Balik kayo dito, sama. Ayan. Maraming salamat, Ma'am LB. Eto, nakikinig si Nanay Rena. Nanay Rena, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Maraming salamat po, Ma'am LB, sa inyo po, sa staff niyo po, sa tabang po, ora mismo po. Maraming salamat po. Ayun, tapos sa Ako Bicol po, Yeah. sana po di magsawang magtabang po sa mga kagaya Ay, niyo hindi po. po mangyayari Maraming yan hanggat pong hindi salamat po kayo nagsasawang humingi ng tulong. Sana po humalawig pa po ang programa niyo para sa mga army po. Opo. Maraming pong salamat. At hindi po namin yan magagawa, Nanay, kung hindi dahil kay Congressman Ayun Saldico. po, Saldico po. Tapos kay Pedro Alfredo. Kayo po ba, Nanay Rena, magsasawa po ba kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol? Hindi po. Ayan. Pero sana sa susunod hindi na patungkol sa hospital bill. Maraming salamat din po, Nanay Rena. Ma'am LB, maraming salamat po. Thank you so much and God bless. Kay Nanay po, pabalik na lang po kayo sa akin, Nanay. Puntahan niyo po ako dito anytime, Monday to Friday. Nasa table 4 lang po tayo, Ako Bicol Desk. Ayan, maraming salamat, Ma'am LB Sidenyo. Go ahead. Pero ang kaganda na sinabi ni Ma'am LB, dahil sabi ni Congressman Saldico, wag nang pahirapan ang mga... Ayan. Sige, LB, go ahead. Tulungan mo sila. Wag mo nang pahirapan ang mga pahirapan pasyente. pa, ayan. Pero Nanay, hindi pa po nagtatapos dyan ang tulong ng Ako Bicol Party List. Eto po, tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee, ang gawang Pinoy, na pinasarap ang lasa, pinasulit ang... Halaga! Ayan. Ayan, Nanay. Siguro last na lang po yung mensahe natin. Maraming salamat po sa inyo sa Ako Bicol Party List po. Tapos sa tabang na ora mismo po sa Indo po Gabo. Salamaton po. Ayan. Advance Merry Christmas po, Nanay. Nakita niyo po dyan, Bag of Blends, Seasons Greetings. So advance Merry Christmas po sa inyo. Yan, eto si Nanay ora mismo. Pwede na siyang pumunta doon sa... Opo. Pagkalis niyo dito, Nanay, punta agad kayo doon. Huwag niyo nang isama si Tatay. Apo. Hindi na kaya yan, partner. Hindi na kaya. Maraming salamat po, Nanay. At least nakangiti na ngayon si Nanay. Salamat. Apo. At para sa mga nagdanais na humingi ng tulong sa aming programa, mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal.
Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang. Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo.